Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kapitbahay namin na si Ems at ng buong pamilya niya. Taong 1999, Batasan Road, Commonwealth. Itong mga panahong ito, kasalukuyan pang nakatira sila Ems sa Batasan Road. Kasama nila sa bahay yung kapatid ng nanay niya na si Auntie Mami at yung asawa nito. Malaki naman kasi yung bahay nila kaya walang problema. At saka, ilan lang naman sila sa pamilya nila. 5 lang. Si Ems, nanay niya, tatay niya, isang katulong, at yung lola niya. Kasyang-kasya sila doon. Maituturing na nanay-nanayan niya si Auntie Mami. Kaya nga, Auntie Mami ang tawag niya. Para na rin kasi siyang anak nun. Sa kasamaang palad, walang anak itong si Auntie Mami at yung asawa niya. Kahit pa 3 taon na silang kasal, hindi sila makabuo-buo. Meron kasing problema yung asawa ni Auntie Mami, kaya malabo talaga silang makabuo. Tanggap naman nila na hindi na sila magkakaanak. Pero syempre, kahit katiting sa mga puso nila, umaasa sila na magkakaroon pa rin ng milagro. Lahat-lahat na ginawa nilang mag-asawa. Yung mga pamahiin nating mga Pinoy, ginawa na nila yan. Kung saan-saang santo sila humiling, kung ano-anong fiestahan ang dinayuhan nila, kung kani-kaninong eksperto na sila lumapit, may mga pinuntahan pa nga silang lugar na naghihimala. Basta lahat ginawa na nila para lang magkaroon sila ng anak. Pero sadyang, hindi yon nakatadhana para sa kanilang mag-asawa. Masaya naman na silang 2 lang. Pero may kulang talaga eh. Ang hindi nila alam, magbabago ang kapalaran nilang 2 sa darating na milagro ng mga buhay nila. Isang hapon, merong kaibigan itong nanay ni Ems ang bumisita sa bahay nila. At yon ay si Tess. Tubong Mindanao itong si Tess. Dati niyang kaklase. Matagal na kasi silang hindi nagkita, kaya naisipan nitong dalawin siya. Sakto din kasi nagbabakasyon ang pamilya niya sa Maynila. Kaya ayun, napadpad siya dito kila Ems. Nung una, pamilya pa lang ni Ems yung kausap nitong si Tess. Wala pa roon sila Mami Auntie at yung asawa nito. Dumating yung mag-asawa, saktong hapunan na. Kumakain na kasi sila nun. Nung nagkita si Mami Auntie at si Tess, nagulat si Ems kasi magkakilala din pala yung 2 yun. Ang dami nilang chika habang kumakain. Hanggang sa napunta yung topic nila sa pagkakaroon ng mga anak. Ito si Tess, 4 na ang anak. Samantalang si Auntie Mami, wala. Ang dami niyang kinuwento tungkol sa mga ginawa nilang mag-asawa para lang magkaroon ng anak. Pabiro pang sinabi nito na paminsan-minsan naiisipan na niyang isanla ang kaluluwa niya sa demonyo para lang magkaroon sila ng anak. Pero biro lang yun ha. Hindi niya talaga gagawin. Nagpapatawa lang siya. Tawa sila ng tawa nun. Hanggang sa pumatak
ang 9:00 ng gabi. Tamang inuman na lang sila noon sa sala. Ang ingay pa rin nila, kwentuhan pa rin. Tawa pa rin sila ng tawa noon. Nang bigla na lang tumigil sa pagtawa itong si Tess. At nakatitig lang ito sa hagdanan ng bahay nila na para bang may nakita siyang kinagulat niya at talagang natuon ang lahat ng pansin niya doon. Napansin niyan lahat nila Ems. Kaya tinanong siya ng tatay ni Ems ng, "Oh, Tess, anong nangyari sa'yo? Bakit?" Sagot nun sa kanila, "May 2 maliliit na tao ang umaakyat sa hagdanan ninyo. Mga duwende. Tinuturo ka." Bigla niyang tinuro si Auntie Mami. Lahat sila natahimik at kinilabutan. Pabirong sabi ni Auntie Mami, "Uy, Tess, huwag ka namang magbiro ng ganyan. Alam mo namang naniniwala kami sa mga ganyan eh. Kinakabahan tuloy ako sa iyo, Tess." Sagot ni Tess, "Alayan mo kami. Kaibiganin mo kami. Kausapin mo kami." Nakatulala lang si Tess noon habang may mga sinasabi itong kung ano-ano. Mahaba pa yung sinasabi niya eh, pero yan lang yung natandaan ni Ems. Ilang minuto pa ang lumipas. Biglang dumighay si Tess at nagsalita ito ng, Nasusuka ako. Nasusuka ako. Teka. Teka lang ha." Tumakbo siya papunta sa CR. Silang mag-anak na naiwan. Labis na kilabot ang naramdaman at hindi sila makapagsalita dahil sa nangyari. Ang sabi na lang ng tatay ni Ems, "Naku, mukhang marami nang nainom yun ah. Oh, Ems, doon mo muna patulugin sa kwarto mo yang si Tita Tess mo ah. Salapag ka na lang." Sumang-ayon naman si Ems sa sinabi ng tatay niya. Matapos magbili nun, umakyat na sila sa kwarto. Ang naiwan na lang sa baba, si Ems, si Auntie Mami, at si Tess. Hinihintay nilang bumalik yon mula sa CR. Pagbalik ni Tess, naghanap kaagad siya ng malamig na tubig. Tapos ang sabi niya, "Ay, marami na yata akong nainom ah. Kung ano-ano nang nakikita ko. Pero, gawin mo yung sinabi ng mga duwende. Ako, naniniwala ako sa kanila. Nakakakita nga ako eh. Pero, samahan mo pa rin ng dasal ah. Payo ko lang yan. Nasa sayo kung susundin mo." Dagdag pa ni Tess, marami siyang nakikitang iba't ibang klase ng nilalang at alam niya kung mabuti yon o hindi. Kahit na hindi kumbinsido itong si Auntie Mami sa sinabi ni Tess, wala namang mawawala kung susubukan niya, di ba? Matapos ang konting kwentuhan, nagkanya-kanya na sila ng pasok ng kwarto. Nung nasa kwarto na si Ems at si Tess, ang sabi ni Ems, Tita, doon ka na lang po sa kama. Dito na lang po ako sa sahig." Bago humiga ng kama, meron pang pahabol itong si Tess. At ang sabi niya, "Uy, Ems, andi dito sila oh. Sumunod sa atin. Hala ka."
Tinakot pa ni Tess si Ems. Pero hindi pa kasi nakakakita itong si Ems eh. Kaya natatawa na lang siya sa sinabi sa kanya. Ilang minuto lang ang lumipas at agad na humilik itong si Tess. Si Ems naman hinahanap pa yung antok niya. Hindi pa kasi siya inaantok noon at saka hindi rin siya uminom. Bawal pa eh. Ilang sandali pa, agad na nakatulog itong si Ems. Hindi niya alam kung anong oras na to eh. Pero nagising siya kasi napakalamig sa kwarto niya. Nakakumot naman siya pero tumatagos talaga yung lamig. Habang nakatalukbong, naririnig niya na panay ang hagik-gik ni Tess. Pinakiramdaman niya, baka kasi parte lang ng paghilik yun eh. Pero hindi. Matapos pang humagik-gik nun, narinig niya na may kinakausap si Tess. Pabulong pa nga siyang nagsasalita eh. Binigla ni Ems yung pag-alis ng talukbong niya para makita niya kung sinong kausap ni Tess. Pag-alis niya ng talukbong, nakita niyang nakahiga lang si Tess pero patuloy pa rin ito sa pagsasalita. Napatayo si Ems para tingnan yung mukha ni Tess. Pagtingin niya, may maliit na nilalang ang nakaupo sa tabi ng mukha ni Tess. Nakaputi. May mahabang sombrero na kulay asul. At nagliliwanag ito. Magsasalita pa sana si Ems nang napatayo yung nilalang na yun at napatitig din sa kanya. Kitang-kita ni Ems yung mukha nung duwende. Paglalarawan niya, napakatangos at napakahaba ng ilong. Patulis ang muka. Itim na itim ang mga mata. Napakahaba ng mga tenga. At nagliliwanag ang buong katawan nito. Ang sabi pa nga ni Ems, kung ano yung mga napapanood natin sa TV, ganon na ganon yung nakita niya sa totoong buhay. Pero ang pinagkaiba lang, yung mukha ng mga ito, para silang mga walang emosyon. Ilang segundo niya lang nakita yon at naglaho rin kaagad sa paningin niya. Pagtingin niya kay Tess, nakamulat na yon at nakatitig sa kanya. Wika nito, "Ems, anong ginagawa mo? Tita mo ko ha?" Biglang napabalikwas si Ems. Tapos sumagot siya habang nanginginig ng, "Ha? Tita naman, mali ka nang iniisip. Kasi may nakita ko dyan kanina eh. Sa gilid ng mukha mo, may maliit na taong nakaupo tapos para kayo nag-uusap." Sa itsura ng mukha ni Tess, para itong hindi naniniwala sa kwento niya. Iba kasi yung nasa isip ni Tess eh. Baka tsumatsansing itong si Ems. Nang sabihin no na, bumalik na lang siya sa pagkakahiga. Matapos yan ay tumalikod na itong si Tess at natulog ulit. Humiga na rin si Ems para bumalik sa pagkakatulog. Pero hirap na siyang makatulog. Gusto na nga niyang lumipat ng kwarto eh. Maya-maya pa, napagpasyahan niyang lumipat na sa kwarto ng mga magulang niya. Pero nakalak yun. Ayaw na niyang bumalik sa kwarto niya eh. Natakot kasi. Huli niyang pagpipilian
sa kwarto nila Auntie Mami. Buti na lang bukas yung pintuan nun at tahimik na silang natutulog. Humiga si Em sa carpet nung kwarto at pinilit na lang niyang makatulog. Ilang sandali lang, humihiwalay na yung diwa niya sa katawan niya. Pero, papahiwalay pa lang yung kaluluwa niya sa katawan niya. Nang may maaninag siya sa itaas ng mukha niya na parang lampin na paduyan-duyan. Medyo nakapikit na yung mata niya kaya malabo yung nakikita niya. Iniisip niya na wala namang sinampay sa kwarto ni Auntie Mami. Nung sumayad yan sa isip niya, bigla siyang nagising. Nanatili pa ring andoon yung lampin na palutang-lutang sa harapan niya. Ilang segundo lang ang lumipas. Naging malinaw na sa paningin niya na isa pala yung duwende na nakaupo sa puting tela at palutang-lutang ito sa ere habang nakatitig ito kay Auntie Mami. Hindi siya nakaramdam ng takot o kahit na anong negatibo. Bagkus ang gaan sa pakiramdam na makita yung nilalang na yun. Pero, nung tumingin ito sa kanya, ngumiti yun bigla at dumilim ang paningin ni Ems. Pagmulat niya, umaga na. Andun siya sa kwarto niya. Mag-isa lang. At napakasakit ng ulo niya. Pakiramdam niya, parang pinipitpit ng kung anong bakal yung ulo niya. Dahan-dahang tumayo si Ems para makalabas na ng kwarto niya. Paglabas niya, nakita niya sa baba na kumakain na ng almusal ang lahat. Bumaba na rin siya para makainom na ng tubig. Pansin niya na wala na doon si Tess, kaya hinanap niya sa mga magulang niya. Ang sabi maagang umalis yon kasi sinundo na ng asawa niya. Habang kumakain, kinuwento ni Ems yung ilang detalye ng nangyari sa kanya kagabi. Alam niyo ba ang sinabi sa kanya ni Auntie Mami? Nagising silang mag-asawa ng madaling araw. Nakita nilang nakaupo siya sa lapag at meron siyang kinakausap na hindi nila nakikita. Maliit at manipis ang boses niya nung mga oras na yon. Tapos nagsasalita siya ng hindi nila maintindihan. Sandaling-sandali lang, bigla siyang humiga ulit at binuhat siya ng asawa ni Auntie Mami pabalik sa kwarto niya. Yon ang unang beses na nakita nilang nagkaganon siya. Pinaliwanag ni Ems lahat-lahat sa kanila kung bakit. Nung narinig nila ang buong kwento ni Ems, dito na nakumbinse yung mag-asawa na meron nga talagang mga duwende ang nakatira sa bahay nila. Matapos ang araw na yon, walang pinalampas na araw itong si Auntie Mami na hindi niya kinakausap yung mga duwendeng nakatira sa bahay nila. Hiling siya ng hiling sa mga yon na sana magkaanak na sila. Yun na lang kasi yung kulang sa buhay nilang mag-asawa At ayon sa kanya, paminsan-minsan nakikita niya ang mga yon sa panaginip niya. Ang tanging hiling lang ng mga duwende ay yung patayuan sila ng sarili nilang altar at meron silang ititirik na kandila doon kapag sasapit ang 6:00 ng hapon hanggang 10:00 ng gabi.
Doon din niya ilagay lahat ng gusto niyang ialay. Ang pinakamahalaga sa lahat ay yung pagdarasal niya doon. Dagdag na hiling ng mga duwende, sana meron siyang ilagay na 3 santo doon at 2 rosaryo. Walang binigay na dahilan sa kanya yung mga duwende kung bakit. Pero lahat yan sinunod ni Auntie Mami. Sa paglipas ng 2 buwan, sa hindi malamang dahilan, bigla na lang naisipan ni Auntie Mami na mag-PT o pregnancy test. At ang naging resulta, buntis siya. Matatawag na miracle baby yun. Kasi nga 'di ba, sinabi na ng mga eksperto na kahit kailan hindi na sila magkakaanak. Pero hindi sila nawala ng pag-asa. At awa naman ng Diyos at sa tulong na rin ng mga duwende, nabuntis nga si Auntie Mami. Yon ang pinakamasayang araw ng buhay nilang mag-asawa. Grabe yung ginawa nilang pagdiriwang nun. At yung maliit na altar na pinagawa ni Auntie Mami, pinalakihan niya. Nung ginawa niya yan, sunod-sunod na ang pasok ng swerte sa buhay nila. Lumipas pa ang ilang taon. Nagkaroon sila ng 2 anak, lumaki ang negosyo nila, at kung ano-ano pa. Kaya laking pasasalamat talaga nila kay Tess dahil sa ginawa nitong simpleng payo. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam nyo bang legit talaga yan? Yung mga alay-alay sa mga puting duwende. Marami na akong kakilalang pwedeng magpatunay sa mga milagrong ginagawa ng mga yan. Pinakamagandang halimbawa na ibibigay ko sa inyo. Well, hindi ko naman siya kaibigan pero alam ko marami sa inyo ang nakakakilala sa kanya. Si Madam Erica Embang. Yung si Hello Good Morning, merong vlog yan si Madam na humiling siya sa mga nakatira sa bahay nila na bigyan siya ng swerte sa buhay niya. Tingnan nyo yung nangyari sa kanya ngayon, di ba? Bukod pa dyan, may mga malalapit din akong kakilala na binigyan ng biyaya ng mga puting duwende. Pero, hindi yan basta-basta at hindi yan pinipilit. Darating at darating yung panahon na bibigyan ka ng senyales ng mga yan kung kailan mo sila dapat kausapin. Yun kung merong nakatira sa bahay ninyo at nagustuhan kayo. Pero kung wala, huwag niyong pipilitin ha. Hindi lahat ng bahay ganyan. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.